Oh. Ay, nako. Ang sarap nito. Ang bango. Today, gagawa naman tayo ng liver steak. Hey! Hey! So, first step, no, ginawa ko, hiniwa ko ng maninipis tong atay. Tapos, maglalagay ngayon tayo ng calamansi juice. Yan. Bali, ang nilagay ko na calamansi juice, 1/4 cup. Tapos, maglalagay naman tayo ng soy sauce. Yan. Tapos, lagay tayo ng ground pepper. I-marinade lang muna natin siya ng mga 10 minutes. Yan, babad na babad. Yan, so marinade lang muna natin, no? 10 minutes. Okay? Yay! So, okay na, no? Na-marinade na natin yung ating liver. So, ang gagawin na ngayon natin, i-set natin sa low heat yung ating kalan. Then, maglalagay tayo ng cooking oil. I-sear natin ngayon yung liver. So, ayan, medyo okay na. Mainit na. Lagay muna natin yung bawang. I-toast natin ng bahagya itong ating bawang. Yan, no, medyo malutong na. So, i-set aside natin yung bawang. Yan. Yan. Next step, yung ating onion. I-sear lang din natin. Pero ano lang bahagya lang natin siyang i-sear. So, okay na to, no? I-set aside na natin ulit ito yung ating onion. Ito na siya, oh. The next step, yan, seared lang muna natin siya. Then, after natin ma-seared, set aside natin uli. Then, yung susunod natin yung next batch. Yan. Set lang natin. Yan. So, pagtapos nating ma-seared, no, ilalagay na ngayon natin yung sauce na pinag-marinade natin. Yan. Then, lalagay din natin yung second batch, ay yung first batch na niluto natin. Tapos, maglalagay tayo ng konting tubig. Then, tatakpan lang natin. Tapos, lulutuin natin for 10 minutes. Check natin, ha. Ayan, no. Lumalapot na, oh. So, ito, no. Okay na. I-serve na ngayon natin siya. So, ayan, no. Oh, kita nyo, oh. Lapot na, oh. Plating natin siya. Tapos, lagyan natin sauce. Yan. Yung kanina nating sinet aside na onion, lalagay natin. Tsaka yung yung ating garlic na
pinalutong natin. Yan. Para masarap siya, di ba? May texture ng crunchiness din sa ating sauce. Then, finishing touches, syempre. Maglalagay tayo ng onion leeks. Yan. Yan. Ang sarap nito. Luto na ang ating liver steak. Hey!